Bunga nga to, narinig ka para kang engot. Balong. Balong, tingnan mga to, nak. Hindi, wala namang panghalo sa ng ano. Ano yan? Ano yan? Yan. Malabo naman. Malabo yun. Hindi, malinaw to. Record ka ka. Bili ka na ng cheese. Sayang yung pa. Yung. Ito doon, namimigas. Ala, paano ko ito ma-share sa kanila? Halo chat. Hindi malano. Ay, nako, wait lang kasi set up ko pa. Offline.